Eko pa lang. Our contestant number 1, Shiela from San Mariano, Isabela. Naulpit adon isinulbay mo ganiya. Sikat ay inagaw na ngayon yadayo dito'y danak. Nabayaga panawin na nagbiro ka. Ang dalindo kem sa'yo di sinamapa. Bayat kawan mo awan patenda ito'y biyak. Binubos ko't oras sa naglames iti ara. Barbaren kunak asikat ay malipatak ngunang labesen. Sikabanin tay awakan. Nakasambyag ko tindan mo kalakama. Tagos tuwang payan nga uray no pakatean. Di mo ginanunod di ang bubos ko ngayat. Nagsinag kita puso di ka na nakakasin. Bayat kawan mo awan patenday ito'y biyak. Binubos ko't oras sa naglemes iti arak. Barbaren kunak asikat ay malipatak ngunang labesen. Sikamanin tay awakan. Nakasam